nga na antiyo nga dati pa ring light na tata. Makita mo dito bukal-bukal ti mata ni dati silaw ko kami dito sango ti kamera tata ket tatalaman nakagatang nantiyo tao mga ti budget nga rungad niya. Adalang ti priorities tayo iso nga tata lang nakagatang ti kastoy ngam tata. Makita ti kinapintas nga talaga tingipan ko ni nga kinasilang tingipan ko agasan niya dagit kanya kita nyo ay na kitain nyo kung nagamin kitain nyo nya nagpintas katatangaal daw ay naapo dagito nga kakaanaka kung na may nga busy nga danti nagadot request yun uma akon nagadot request yun kas laman aramid ko mat amin nga request yun kanya nya anong tatangaal daw adati aramid nga request yung aro diti pagpagada nga when I look at you kano nga challenge Kamu yung mga antiyo, mahilig mat ng kansyon. Iso nga no, kakasta nga challenge talaga nga banbanatak nga talaga niya. Kahit pagbigyan kayo dito nga challenge nga ron, pagbigyan kayo lang, kung mapabayagan dito nga video, ta pagbigyan kayo lang, tangka nga ngaw dita. Nya! Pero sige nga Rod, kansyonan tayo nga rin dito, request nga kansyonan na ni Miley Cyrus nga when I look at you nga challenge, naman di ka mo pita nga doon paparequest dito nga pagbigyan ka nga nga kunak nga lalaingan nanti yung mabaan nyo lalaingan tang kayo nga mababainan. Everybody needs inspiration. Everybody needs a song. Wow. A beautiful melody. When the night's so long, 'cause there is no guarantee that this life is easy. When my world is falling apart, when there's no light to break up the dark, that's when I look at you. When the waves are flooding the shore, I can't find my way home anymore. That's when I look at you, and I look at you. Tayo nga ron, ay naapo, Daytan, tayo na challenge nga magbagagi ng tiyon, nakita mo kasano kapitas ti busis ng tiyon? Kasta nga talaga ti panagkankanson panagbusis ko, ay naapo, nya pa ti request siya, come on down. Right down below. Agita request yung ron, takanson naman na antiyo, Siyak pa yung antiyo, ay na, hang kayo mababainan, kinya nga antiyo niya. Talenta na antiyo, kanak tumagamin. Daytan, naramid ko dito challenge nga magbagayan niya. Sige nga Rod, kakanakan. Thank you so much manan daytoy nga panagbuhay ti videos kon. Katatangada sige man ag-watch out. Kaya man nga dito agpapa-watch out. Tani ka nabibegda agpapa-watch out. Ang damdamag gumura taman na isong ibabas na nantiyo. Handa nga may watch out. Nga Rod niya, balita i-watch out. Kaya nga Rod, dagito'y mapilit na swerte nga ma-shout out. Ay nagbinggo ka nga talaga tatangal daw. Sige aguran, basa ka nga watch out niya. What's up narod kini Criza Ann Marie Miguel iti Ilocos Norte. What's up mo kini Sistina F. Sistina F ba na ganun dyan? Ni Ethan Andrew Calya. Watch out nga ron. Watch out mo ti family Colyado kan family Canto. Ita Sultan Kudarat kunan ng Gerald Canto. Watch out mo kini Criza Duton ti Paris France. Agito nakikita lang dito yung comments and 20 YouTube videos ko niya. Random lang dagito yung kakaanakan. Katong kaya nga mapili ay sorry, baka next time kang buminggo. Kada ito tinaswerte nga nakabinggo tatati watch. Watch out nga kini Albert Bautista man, kani Lauren Ashley Paneda, iti Alaska, USA. Thank you sa comment. King J. Hilario, watch out magpapa-watch out. Ala, kani Evie Liamas, ti Honolulu, Hawaii, watch out mat.
kan dahil may isa nga nag-request nga ro dahil nga video nga When I Look At You nga challenge ni Bernalyn Joy Hernando. May isa nga nag-challenge nga ikansunod ka dahil nga When I Look At You. Dagita sa nga pulungan na watch out nakaswerte-swertida. Awon timbay-bayad da na watch out da niya. Joke lang. Sige nga ka na kan sa pala naragsakan kayo nga rod. Sige nga rod, manan. Bye!